Hi guys, ulam ko ngayon tanghalian. Masarap no, di ba? Ayan, masarap. Ito ay inununan nga anong tawag nito? Salmonite. Ewan ko kung anong pangalan dito sa Manila. Ito ay gulay. Laswa, lauoy. Pinirito. At saka yung butido. Yan, nagkain na tayo. Maya! Lagtak ka na lang. Tsaka. Hi! Hello! This is Aling Bilay. Bisdak vlogger. Ay no, mali. I am a Bisdak vlogger. aka Aling Bilay. Kaya, kainan na. Yan. Sarap ng ulam ko ngayon. Tapos lang magluto. Kaya umpisahan na, kakain na si Aling Bilay. Sabaw, mainit. Sarap ng tinula. Liit na lamisa ko. Hindi ako magkutsara kay hugas na ako ng kamay. Kaya kayo, nananghalian na ba kayo? Sabayan niyo ako. Meron tayong butido. Prito nga salmonite. Tsaka, inununan. Tsaka, lauwi. Ewan ko ang tawag dito sa Harmonia. Ito. Salmonite kasi Bisaya. Naisipan ko. Sa nakakaalam dito nga anong klaseng isda to dito sa Cebu. Dito sa Manila. Kasi sa amin, yan? Salmonite. Hindi ko talaga maisip-isip. Ang tawag dito. Paborito kaya na ako. Salmonite. Diba? Ang tawag sa Tagalog? Salmonite. Sa Bisaya. Bala. Kayo na dyan. Nakakilala ang pangalan ng isda na ito. Basta salmonite. Buhay pa. Tumalon. Nasa dulo ng dila ko. Hindi ko talaga maano. Rap. Salmonite. Tagalog nito.
Hindi ko talaga maisip. Tinik. Bisugo, hindi rin. Hindi din. Kung gusto mo maging healthy, maggulay kayo lagi. Mabala lang ako kumakain ng baboy. Bukod sa mahal ng kilo, hindi po siya healthy. Pero, pwede naman paminsan-minsan lang. Parang batido. Maharap siya. Ng 35 isang roll. Kamatis. $1 ang presyo ng kamatis. Hindi talaga ako makatulog sa salmonate. Ang pangalan ng isda nito, salmonate. Sa Tagalog. Tulungan ako mag-isip. Anong pangalan nito sa Tagalog? Hirap ng Bisaya eh. Isda. Salmonete. Manalang ko kaon, wala pa eh. Ulam na, busog na. Busog na ako, guys. Busog na si Aling Bilay.
Wala, ubusin ko. Nabusog ako kakaisip kung anong pangalan nitong naasda dyan sa Manila. Sana nakaalam nga nito. Sabihin nyo nga kung anong pangalan to. Bisugo. Hindi rin. Basta salmoniti. Salmoniti sa Bisaya. Tagalog di ko alam. Kaya busog na naman ang inyong bilay. Hello sa akong mga kaibigan dyan sa Cebu na matagal na kami hindi nagkikita. Ewan ko, asa na sila ngayon? May asawa na ba kaya? Since 2003, mga friend ko dyan, si Ann, si Judith, si Ching, kasamaan ko sa trabaho dati. Dyan sa Gaisano Min, Colon. Asa na kayo ngayon? Kumusta na kayo? Tagal-tagal na rin di ako nakauwi dyan sa atin. Kaya mayawa ang Panginoon. Wala na tong pandemic na to. Makauwi na din ako dyan. Ano yun? Aper ka pa dyan. Kaya ayun lang. Ay, si Tata pala. Tata po Australia, best friend ko. Kumusta ka na, day? Pila na yung anak, day? Daghan na, day? Ako waday, duhara, day. Duha. Kaya yun lang mga friend ko. Mga friend, eh. May mga friend ba ako? May mga friend ba ako? Pag friend niyo ako, di friend ko kayo. Pag hindi niyo ako friend, wala. Kaya, bye-bye! See you the next vlog! I love you all. I love you all. Bye-bye! Kaya ako lagi nagmamadali kasi busy talaga ako sa trabaho ko. May nag-antay sa akong trabaho. Magpa-friend na naman. May magpasirok sa naman. Bye-bye na. Bye-bye! Love you.